So, ipakita ko sa inyo guys yung bago kong tanim na mga halaman. So, nandito yan sa likod. Yan. Ito siya guys, na nanim ko siya ito 2 weeks ago. Ito naman, binili ko. Ito matagal na to. Ayan, yung aking mga lovely plants. Meron pa dito guys. Ayan. Sa maliliit na mga paso. Ayan. Tsaka doon. So guys, yan yung mga update. So far. Tapos, maya guys, ako ay magtutupi dito sa, ayan, yung mga yan. Nagwe-waiting lang yan sa aking paggawa sa kanila para ma-arrange yan. So, yan guys. And then, ito, guys, kaganyan lang talaga siya kasi wala pa akong pagsabitan dito. Gusto ko siyang ilagay dyan. Pero hindi ako marunong maglagay ng tawag nito, hindi ako marunong maglagay ng pako. So, maghintay muna ako kung sinong gagawa niya. So, ito guys, dyan lang muna yan siya. Kasi walang mapagsabitan. So, ayun. And ating OOTD guys ngayon. Ayan. So, ayan. At ano muna ako ngayon guys, maggawa muna ako ng